puwersa at pagbabantay sa komunidad. May detalye na balita niyan si Mario Lozano. Formal ng pinasinayahan ng bagong gusali ng Provincial UOD and Canine Unit o PECU at ang barracks ng Pampanga 1st Provincial Mobile Force Company sa Camp Diosdado de Leon, Barangay San Felipe, City of San Fernando, Pampanga. Pinondohan ito ng Provincial Government ng Pampanga sa pangungunan ni Governor Dennis Pineda na nagsilbi ring panahuing pandangal sa ginawang blessing at inauguration ng pasilidad. Nasa 1.4 million pesos ang ginuwol para sa quarters ng canine handlers at $2.2 million naman para sa dalawang unit ng kennel house. 4.8 Local Chief Executive, dapat maging supportive sila sa mga kapulisan nila. Ayon pa sa gobernador, malapit sa kanya ang proyekto dahil isa rin siyang dog lover. Naniniwala din umano siya na malaking maaaring maitulong ng mga canine dogs pagdating sa mga police operations pati na rin sa mga sakuna at trahedya. Titingnan lang natin, kala natin wala, pero napakalaking support ho niyan sa mga PNP natin. So kung makikita ninyo, pati opisina nila, barracks nila, pati magiging tirahan ng mga aso, magiging maayos ho. Malaki man ang pasasalamat ni Explosive Ordnance Disposal Canine Group Director, Police Brigadier General Ronaldo Lucero Llanera dahil malaking tulong umano ang mga pasilidad para sa pagpapalakas ng kanilang puwersa. Malaking maitutulong po sa amin dito dahil aside sa merong magandang opisina at kennel facility ang aming unit dito, gagamit po din namin ang area sa pagkandak ng additional training to increase the competency of our personnel. Pinasalamatan din ni Police Regional Office 3, Regional Director Police Brigadier General Matthew Bakay, ang provincial government. Our resources are limited, but nonetheless, because of the support of the local chief executives, napupunuan natin yung kakulangan. And that gusto rin nating suklian ng mabuting serbisyo. Marian Lozano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Di po ng sosyalista, napapanuhan naman ng subukan sa bansa ayon kay De Guzman at Delio. Drug suspect arestado sa Mabalacat City, 3 milyong pisong halaga ng shabu na kumpiska ng otoridad. At City College of San Fernando nakakuha ng accreditation sa ALCU-COA. Nanatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita sa araw. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Next on Business Unusual. Want to know how passion can turn into a successful business? Take a look back and learn the secret from Rodel M. Lumbang on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Time to please the crowd with highly recommended and delicious Filipino gourmet food trays. Check out Jigs and Kits Kitchen and make your occasion extra special.
Calling all wingers! If you're on the lookout for the best spot to get unlimited chicken wings, this is the place to be. Wing Shots Unlimited in San Isidro, Pampanga. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on her official Facebook accounts. Business as usual, only here on CLTV. Nahalalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV. News. At sa iba pang mga nangungunang balita, ginugulita po ngayong araw ang panganakan ng Bayaning Kapampangan. Na si Pedro Abad Santos. Presidente ay may katulad na reformang isinusulong gaya ni Abad Santos, ang isang lipunang sosyalista. Nakikita na niya na talagang magpapalpak ang sistemang kapitalista. At ito na nga yung founding niya ng Socialist Party. Of course, maraming naging mga problema over the years. Pero bumabalik, yung mga progresibo dito sa socialist vision. Sa paniniwala ni Caliotti, dapat nang palitan ang sistemang kapitalista ng isang lipunang sosyalista. Pasalungat ng lipunan na naglilingkod at binubusog yung iilan. Parang kung sa ngayong sitwasyon, dinadaan yung kapalaran at kaunlaran ng lipunan sa kamay ng mga kapitalista at hayaan nating tumagas daw o umawas yung bulsa nila kapag dahil napuno na aawas at makikinabang tayo. Hindi ganyan ang gusto natin sa sosyalismo. Sa isang lipunang sosyalista, ang yaman ng bansa ay pinangangasiwaan at kontrolado umano ng mamamayan at manggagawa. Itong sosyalismo ay isang sistema ng kabahayan ng mamamayan na ang mga manggagawa at ang ating mga mamayan o komunidad ang siyang nagkokontrol.
at nagtitiyak na ang lahat ay ng kita, lahat ng yaman na malilikha ay mapapakinabangan ng lahat. Ang nangyayari umano sa kasalukuyan ay may kukumpara sa isang representative democracy. Kaya dapat subukan ng isang socialist democracy na nangungunang plataporma de gobyerno ng Guzman-Bello tandem. Ito ay hindi katulad ngayon na parang representative democracy yung pamamahala, kundi ito ay isang direktang pamamahala ng ating mga kababayan mula sa baba, sa barangay level, komunidad, hanggang sa national ay may partisipasyon at siyang nangingibabaw na boses ay yung boses ng mga manggagawa at ng mamayan ng ating mga ng ating mga mamayan. Ilan sa mga bansang may sosyalistang estado ay ang China, Cuba, Vietnam at Laos. Diyan Lumbang Parunga, CLTV News. Dahil sa pagsisika, pagdedikasyon ng mga ito na magbigay ng dekalidad na edukasyon sa mga estudyanteng Fernandino, nakakuha po na accreditation mula sa Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o ALCUCOA ang City College of San Fernando. Ayon po sa pamulan ng institusyon, unang hakbang pa lamang ito para sa higit na mataas na accreditation status. Narito po ang report. Nakatanggap ng accreditation ng City College of San Fernando mula sa Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o ALCOCOA. Personal na tinanggap ni Mayor Edwin Santiago at CCSFP President Attorney Gloria Banyas ang Certificates of Accreditation mula kay Dr. Raimundo Arcega, President at Executive Director ng ALCOCOA nitong January 26. Nakapasa sa candidate status ang walong programs ng kolehiyo kabilang ang Bachelor of Science in Administration, Major in Marketing Management, BS Education Major in Mathematics, Bachelor of Elementary Education, BS Education Major in English, BS Accounting Information System, BS Information Technology, BS Business Administration Major in Financial Management, at BS Education Major in General Science. September 24, 2021 nang bumisita si Arcega at nagbigay ng rekomendasyon sa CCSFP bagong recommendation process. Nobyembre naman ito nakaraang taon, idinaos ng 3 araw ng accreditation process. Matapos ang systematic evaluation, maaari na doon mag-apply at sumailalim sa accreditation for level 1 ng CCSFP. Sa kanyang talumpati, ipinaabot ni Arcega ang kanyang pagbati sa pamunuan ng CCSFP dahil sa pagsisikap at dedikasyon ng mga ito na magbigay ng dekalidad na edukasyon sa mga estudyanteng Fernandino. Isa ang CCSFP sa ilang accredited institution sa gitnang Luzon at isa sa nasa 30 accredited sa buong bansa. Sa bahagi naman ni Banyas, nagpasalamat siya sa ALCOCOA gayon din sa city government dahil sa kanilang suporta. Ang pagkuha ng Certificate of Accreditation ay inisyal na hakbang pa lamang daw at ang kanilang layunin daw ay makuha ang Level 2 accreditation. Positibo si Banyas sa magagawa raw nila ito dahil nakasuporta ang local government unit sa kanila. Nagpasalamat din si Santiago sa ALCOCOA at nangako ipagpapatuloy ang misyon na magbigay ng dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan. Ang City College of San Fernando, Pampanga ay tinatag noong 2008 sa ilalim ng administrasyon ni dating City Mayor Oca Rodriguez. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Arestado ang isang drug personality sa lungsod ng Sa Mabalacat City nitong linggo, January 30, 2022. Kinilala ang sospek na si Dennis Salaba, 45 anyos at residente ng 7th Street na Kandula, Mabalacat City, Pampanga. Nakumpiska sa sospek ang 5 piraso ng plastic sachets na naglalaman ng 500 grama ng droga na may estimated street value na 3.4 million pesos at ang marked money na ginamit na nagpanggap na buyer. Ikinasa ang entrapment operation sa pagtutulungan ng PIDEA Pampanga at local police ng syudad. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isinampa laban sa suspect na si Balaba. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News.
Kilalanin ang kandidatong si Antonio Sonny Trillanes IV, senatorial candidate. At balikan ang naging ambag sa lipunan ng bayaning Kapampangan na si mga impormasyong matikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Zone. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Yako'y museum guide na ning Museum of Philippine Social History. Ayan. Chukeni King Paminton Mansion. Ing museo ni magdaki yang kebalwan di kilking amlat pamalenan darang Pilipino. Ang nyaketi Emilio Ginaldo. Merong anibersaryo na ning independensya o katimawa na ning Pilipinas kareng Espanyol anyang banwang 1899. Then, social history, mamielang storya kareng mialiwaliwang Pilipino. Manibat king karelang Yahoo!
Nariyan ang mga pangunahing produkto gaya ng bigas, sekreto ng negosyo. Higit sa lahat, matatag, masipag, National Security Program sa Harvard University ng Pampanga. How are you, sir? Mabuti naman po, Ms. Jennifer. Okay. Simulan po natin ito pong ating talakayan. Nais po namin malaman ang inyong stand sa iba't ibang issue. Ano po ang nakikita mo ninyong simulan po natin dito sa usapin sa West Philippine Sea? Na of course, nasa gitnang Luzon, issue po na concern ng mga taga-Central Luzon. Ano po ang nakikita po ninyong paraan para may paglaban ng Pilipinas ang West Philippine Sea? Lalo na po, pinagkukunan ng isda ng ating mga mamamalakaya sa Zambales, ang karagatan na yan, sir. Una po, kailangan po nating paigtingin yung ating alyansa dun sa ating mga traditional security partners like the US, yung Australia, Japan, even yung ating ASEAN. Kailangan paigtingin po ang role ng ASEAN dito po sa Southeast Asia. Tapos, kailangan din po natin i-resume yung Visiting Forces Agreement at yung Enhanced Defense Cooperation Agreement with the United States kasi ito yung pangbalanse sa presence at aggressiveness ng China dito sa West Philippine Sea. Gayon din, kailangan natin mag-participate dun sa freedom of navigation operations ng mga kaalyado nating bansa para meron tayong presence sa area. And domestically, kailangan natin i-resume yung EEZ patrols na pinahinto nitong Duterte administration. Nung nasa Navy pa po ako, yan po ang ginagawa namin dyan, pagpatrol dyan sa area na yan. So, yan po, militarily, yan. Tapos, pagpapatuloy pa rin natin yung modernization ng AFP. Ipaglalaban natin yung ating pagtagumpay dun sa or pagtugon na ginawa ng current administration. Dito po sa usapin na ito, ano po ang masasabi mo ninyo? Talagang pinabayaan po. Nung simula nung naupo si Duterte,
nang sila ay naiipit. Hindi lang yan dito sa may Scarborough, kung hindi doon sa Kalayaan Island Group. Kasi nung kung matatandaan nyo, nung panahon ni President Scarborough, pero tapos nung iniwan nila yung tatlo, dahil doon, nag-file po si President Aquino ng kaso. Okay. Pumunta naman po tayo sa war on drugs. Paano naman po ninyo assess ang war on drugs ng Duterte administration at given the chance na kayo po ay muling makabalik sa Senado, ano po sa tingin nyo ang dapat pong gawin para mapaigting pa? Pinagpapatay, pero yung mga drug lords, ito po ay protektado ni Duterte kasi ito nga, nalaman natin, ito palang si Michael Yang, na kaibigan ni Duterte, yung pala ay kapartner nila, no? At ito, lumabas na siya pala ang drug lord na nagpapasok ng mga tone-toneladang shabu dito sa customs, padinadaan, pinapalusot, no? Ilang beses na yan, kaya protektado. Ang kung ano po, no, magpapalit po ng administrasyon, ang tututukan po yung mga drug lords. Kasi talagang sila yung nagpapasok ng mga droga. Kailangan hindi sila makagalaw. Kasi yung mga maliliit na mga tao, no, at ito nga, nakita natin yung mga pinapatay pala, yung pala yung mga kakompetensya lang ni Michael Yang na dahil nga kapartner sila ni Duterte. So yan mga yan ang kailangan nating habulin. And dapat holistic yung approach. Meaning, meron sa supply side, ito law enforcement body, tapos indoctrination para sa mga kabataan na hindi pa na-introduce sa illegal na droga, so through schools, churches, communities, so mass information drive yan. Tapos kailangan din ng rehabilitation centers. Nang sa ganon, yung mga nalulong, pwede sila mabukod at magkaroon ng pagkakataong matanggal sa sistema nila yung illegal drug. So ano siya? Comprehensive. Dapat yung approach. Okay. Dito naman po sa usapin hindi ito magagamit sa pampolitik. Yung ilang tao lang, ilang mga opisyal lang sa Malacanang ang pwede magsabi kung sinong terorista o hindi. Kung nakursunadahan kayo, pwede kayong ituro na na terorista kahit wala silang ebidensya. So yan, kailangan tanggalin yan. Kailangan may dadaan sa proseso ng judiciary yung pag-designate kung sino yung terorista sa pagpapresenta ng ebidensya at ganun din
kailangan yung pag-i-issue ng warrant, doon pa rin sa law, no? Kailangan natin yung with the, kunyari, iba't ibang bansa, like US, alam niyo yung mga bansa sa Europa, humihingi ng intelligence sa US, ano? Kasi alam nilang mas sophisticado yung intelligence gathering nila. So, tingin natin yun, yung intel gathering. This developed nation. Amyendahan, specifically Ano ba hubang magagawa ng kailangan po yan ng legislation. So, suportahan po natin yan. And yan yung magbibigay ng trabaho. So, yan po ang isang tututukan natin. Then, pagpapatuloy pa rin po natin yung ating anti-corruption advocacy. Meron po akong panukalang batas na ipinasa na noon na hindi mandatory video recording and live streaming ng lahat ng public bidding sa bawat ahensya ng gobyerno kasi diyan nangyayari yung bureaucratic corruption na malakihan. So ito pwede rin itong gamitin na ebidensya sa mga administrative and criminal proceedings. Yan malaking malaking bagay yan dito sa anti-corruption efforts natin. Then pagpapatuloy pa rin po natin yung pagreforma at pagmo-modernize ng AFP at itong pagreforma ng PNP na sa ganon matanggal po yung mga tiwali at maging mas epektibo siya laban sa krimen. Given the chance, Senator, ano pong komite ang nais po ninyo i-handle? Well, kung papalarin po, ay i-aspire natin na maging chairman ng Blue Ribbon Committee nang sa ganon yung mga iba't ibang anomalya na pinagtakpan itong administrasyon na current ay ma-expose natin kasi alam niyo po sa ngayon lahat ng ahensya ng gobyerno may sindikato na nagre-remit dun sa Davao Group ni Mr. Duterte, no? So grabing lalim ng corruption ngayon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. So yung formally na lumabas dyan, kung paano pinagkakitaan yung face mask, pambungad pa lang yan. Wala pa ho dyan yung pinagkakitaan nila yung bakuna at kung ang laki ng patong nila dyan. Bilyon-bilyon ang kinita nitong mga opisyalis na ito at the expense of the Filipino people. So kailangan po ma-expose ito no? Para pagka nakita natin kung gaano kalalim, hindi lang pananagutin natin yung mga nagkasala dyan, kung hindi para maayos na natin sistema para yung ating pondo ng gobyerno ay mapunta talaga dun sa nararapat. Sen, huling mensahe po ninyo para po sa ating mga manonood, lalo na po ang inyong mga kababayan dito sa Gitnang Luzon. Well, again, nagpapasalamat po ako sa CLTV and sa inyo, Ms. Jennifer, for this opportunity to be heard by our kababayans dyan po sa Central Luzon. So tayo po ay nag-aalok po ulit ng ating serbisyo sa ating mga kababayan. So
sana po ay bigyan po nila ulit ng panibagong konsiderasyon kasi noong nakaraan naman po binigyan tayo ng pagkakataon, tayo ay nagsilbi ng tapat, hindi po tayo nag-abuso, hindi tayo nagnakaw at ito nga binigyan tayo ng parangal bilang most productive na senador dahil sa may pinakamarami po tayong naipasang batas. So maraming salamat po sa inyo lahat. Alright, thank you very much at good luck po sa inyo. Sir, no, malapit na po ang simula no, ng kampanya. Good luck po sa May 9, 2022 election. Thank you, ma'am. Mga karayon, Sani Trillanes, senatorial candidate para sa May 9, 2022 elections. Dumako po tayo sa ibang balita. Isa si Pedro Abad Santos sa mga Kapampangan na nagpakita ng tunay na pagmamalasakit sa kanyang bayan. Sa kabila ng kanyang estado sa buhay, pinili po niyang makisama sa mga maralitang magsasaka at makipaglaban para sa pantay-pantay na karapatan. Sa kanyang ika-146 na anibersaryo ng kapanganakan, muli natin silipin ang kanyang mga naging ambag sa ating lipunan sa ulat ni Angelica Cara. Ginugunita ngayong January 31 ang ika-146 na anibersaryo ng kapanganakan ni Pedro Abad Santos o kilala rin sa tawag na Don Perico. Isa si Abad Santos sa mga tinaguriang lokal na bayani ng siyudad San Fernando, Pampanga. Nakilala siya bilang champion of the masses dahil sa pagmamalasakit nito sa mga maliliit na manggagawa na biktima ng pang-aapi. Isinilang si Pedro Abad Santos noong January 31, 1876 sa siyudad San Fernando. Siya ay panganay na anak ni Vicente Abad Santos at Toribia Basco. Siya ay nakatatandang kapatid ni dating Chief Justice Jose Abad Santos. Nakapagtapos si Pedro Abad Santos ng Bachelor of Arts sa University of Santo Tomas noong 1891. Kumuha naman siya ng abogasya at nakapasa sa bar noong 1906. Nagsilbi si Abad Santos bilang Chief of Staff ni General Maximino Hizon noong Philippine-American War. Ngunit siya ay nadakip at nahatulan ng kamatayan. Siya ay na-exile sa Guam kung saan nakasama niya roon sina General Hizon, Apolinario Mabini, Artemio Ricarte at Melchora Aquino. Sa pagbalik ni Abad Santos sa Pilipinas ay naibaba sa life imprisonment ang kanyang sentensya at launan ay nabigyan ng pardon ni US President Theodore Roosevelt. Nilang mga landlords. Dahil dito ay itinuring na traidor si Don Perico ng mga mayayaman. Noong 1932 ay tinatag ni Abad Santos ang Partido Sosyalista ng Pilipinas. Makalipas ang 2 taon ay inorganisa nito ang agumanding maldang talapag-obra o AM sa Pampanga. Don Perico ng mga sundalong Hapon at ikinulong sa Fort Santiago. Pinalaya siya noong 1944 dahil may mga iniinda na itong damdaman. Nang siya ay gumaling, ay pinili nitong makipaglaban kasama ang Hukbong Bayan laban sa Hapon o Hukbalahap sa ilalim ng pamumuno ni Luis Daruc na kasamahan nito sa AMT. Pumanaw si Pedro Abad Santos dahil sa komplikasyon sa stomach ulcer sa edad na 69 noong January 15, 1945 sa kampo ng Hukbalahap sa Minalin, Pampanga. Angelica Cara, CLTV News. Isang tree planting activity sa bundok. Nagsanib puwersa ang 2 grupo ng mga kabataang Kapampangan upang ipamalas ang kanilang pagmamalasakit sa kalikasan. Ang Kabataan para sa Kalinisan at Kaunlaran o 3K na binubuo ng mga kabataan sa bayan ng Arayat at ang Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o Araw Youth na mula naman sa siyudad ng Angeles. Naging destinasyon nila ang bundok Arayat upang dito magsagawa ng tree planting activity.
60 kabataan ang sumali sa aktibidad kung saan 200 seedlings na mga puno ang naitanim. Bilang metong kainakan, magi kaming sumaup karela, pangaras ke makanin kalupa na niningge awami ni tree planting. Yan may gumpisa kami po kasi karampa maglinis dalan maglinis kaya po talaga dalan eh. Kabilang ang pagtatanim sa mga nakikitang solusyon ng Araw Youth para labanan ng climate change kung kaya't hinihikayat ang mga kabataan na sumali sa advokasiyang ito. Dahil marami ng kabataan ang nalilinlong sa teknolohiya, pwede silang magsimula doon. Pwede po silang magsimula sa mga kakilala nila, sa mga kaibigan nila kung gaano ba ka-importante yung climate change sa pagsabi lang po sa mga kaibigan at mga kasama nila or sa mga pag-reach out sa mga organisasyon kagaya ng 3K na kasama natin ngayon. So, doon po sa mga bagay na alam natin, dapat magsimula tayo. Kasabay ng tree planting activity, iginawad ng Araw Youth sa 3K ang kanilang Certificate of Member pang mapalawig ang kanilang grupo at makapag-recruit ng mga kabataang may malasakit sa kalikasan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ito po ang report. Siyan namin ang paspasang pag-imprenta ng tinatawag na Posted Computerized Voters List o
po tayo apat na kopya para po sa mga bibigay natin sa mga electoral boards po natin. Ang gusto ko, yung malaman ko kagad. Bumoto kagad ako. Ganito rin ang hinaing ng ilang botante na palagian na raw problema ang hindi mahanap na pangalan sa presintong pagbobotohan. Ay, malaman ko na sa ila pag hanap ng ano mo. Yung pangalan mo, saka yung number. Yung po yung matagal dyan eh. Yung precinct number, matagal Oo, yung po matagal dyan. Minsan, nalalayo. Minsan wala. Si Lynn Monet